Lalo na nga ati ay birja ko ya. Oo, na mo sabi ko sabi basta daw barbaraw. Lalo noon si Dami ah. Ora na lalo na mo si Dami mamula ya. Oo na. Boss, na punta ka. Sige boss. 278,600 city mail. Ay, 635 yan. Okay. 270, tapi mama 270,000. Ang pagkis na. Mali ata ko am. Dapat i-quit natin. Bus katata. Hindi naman sa mas yun. Pre ani. Lako ba ito? Siyempre tautangan lagta. Tangan man manulangan, tangan kapay. Ano kaya mga masaya? Anjukal, Full laing body ng mata, massage. lista mo na laing. Mga tayo sursuro na dahil. 1+1, nila pa yung mga di ko. Muna ata, mathematician ata. Nya, masaya ka na. Ano kaya mo full body massage? Thai massage o Ati itlog ko, ti masasyam. ay Katawa. mali aja, entablado ta dyan. Katawa naman ini. 50. Oh, kanyak manan. Sige karad. Dries. Madin sa amin sigurado di sursurat natin na ini jaw. Ha? May baam naman itagtugma. Magulwan na ta kinintaan data lalo da mabayagan. Pas katanay, ikatandatan na manong. Kung ano pa yata, oy. Dupa yata. Joe, kita mo na lang ha. Tayo, sa kanya may saguhoy. Ang boss niya. Ada. Oh, kagda boss. Terinda tangay boss, awan? Ha? Terinda. Hindi ba? Isina ko na eh. 5-2. 5-2 boss. Ay, take. 5-6. Pati ka nagula boss. Nay, ano titagog yung dakon? Nay, dumdaman ton. Damaan kung makwenta mo. Kanya, sigurado, mahit man di isim na kanyang ni bakit mamdaman. Oy, thank you boss. Bakit problemado na garo? Bakit ka panunan? Kailangan mga gumuwit na tanay, iwatan na. Kwarta dahi ta. Nasa tanay. Basta ka mo ganyan. Aday upay ni. 4. Sigurado naman din. Pero tiwala mo kanya na. Kaya mo lang boboarding sa amin ha. Kaya mo lang boboarding sa amin. Performance. Seryoso mag-gaya man. Masati trabaho na. Isa labad ng ay patang para ayaw. Yun na boss. Hindi, di ba na ibangin? Sunod, tiga stad. Ito ka di ba katya dito? Or. Wala alam ko na yun. Buwan datay. Amatang, pimanaw matay. Gabrod. Isa pa. Nagabrod. Talaga mo naman Hey, nasa na ha. Talapas pa sa Umayat mo natin pesto. Dilawa. Yan, sayang sa bagay natin ba nga dyan? Malmalpasin ang Andres. May lakom niya may sektar yan. Ganda may karya. Di valid da ka sa Jawan. Hindi nga slide di maminsan. Naperde. Isidog mo lang. 5 5 to na. 5-2. Ay sa silong doon kapat. Ha? May atay? Una, siyempre. 5-1. May nguma. Uy, nuri na budon. Anong sakon? Ang kurang ata si gagabunod pa. Hindi, yasigig ta ka rin. Yasigig ta. Tanjaga po na. Kita mo na lang ha. 5-4. Ay 4. Highway patrol. Basta kahit mo yan. Nawan, 5-2 lang ata nito. 5-2, 5 pura. American size. Filipino size, 5. Kaya American Bully ka. Kaya ka na. American bullfrog. 5 to. 5 to. Masita
Oy, mananos mo lang, ade. Gorilla, gorilla kalindo sa tamuging. 5 to. Kung nasa mo tamuging mo na, sumil sila. Basan na lang mo yun yun. Sumila ako. Partag talagang kuha, calculate at utak ko. Ate talaga ti kuha, nalingay di mata eh. Nabali IQ na to, dakil di muging na kayo. Pasagap natin ko. 5 try. 5 manaw. 5 try. Oh, Andres, agad na eh. Sigurado ate. Tumama ka. Itong mamagarami ha. Tumama, hindi kumatang. 5-4. 5 bar. Ngayon, Jackson nilis na guys. Oh, Andres, ginunta damdama ah. Boss, 5-1. 5-1. Nalampas sa may maysan. Hindi na lang basa kaya basa wa. Awan, sige. Joke lang. Wala talay. Malpasan mo na. 5 to. Ano palaspas na? 300. Patay. Ay, dabog taw na. Ada palaspasan na niya. 300 mo yan. Uno. Diyan din lang ata tanupat. Lalo na nga ti ay birja ko ya. Masabi na pa. Basta barbaraw. Lalo noon si Dami ah. Ora na lalo na mo si Dami mamula ya. Oh, 5-3. Napapanamdam na boss? Apa ya, Pao? Ginamtay ko nga. Hindi mo bigyan ng paspas siya. Ay, sorry. Kung pinuntahan ka lang naman. Aja, merinda lang. Primero doon ah. Sige, karobak ka sana, may bayan na yung vlog nyo. Yaw awis na siya, yaw awis na sunas lasuna dyan Sige ako. na, surak mo na. Surat ko. Ay, goday. Gudatan, Guden Box. Ikaw ang pa'y magbakat. Hindi ka matututo. Sige na. Si kayo wakwaya, okay, bakit nagbukat? Ay, meron kami nga ron. Naparay. Kita may pagpuno Oh, 56. 50 lang, boss. 50. 50 lang. Ate mo pa na magulwin dito ako. Oh, last. Oh, 50 man yung boss. Oh, nalpas yung boss. Ito yung mga to. Kasi pa rin, tapay media dyan eh. 50. 2, 4, 6. Ito, lima na tataya, Jay. Jay. At inom mga tayo. Lima na hindi ka bilbo. Ay, allergy na tataya. 2, 4, 6. Kasi yung sa kaulitaw. Oh, tawa na lakas pinta. Ginulumaw. 50. Buti nga tao. Ayun niya. Gulo ka kami nagpingpinta. Tutuwa mo kami na. Oh, dapat dyan eh. Tapay na eh. Tataan. Oh, sige lang, 60 lang tataan. Ay, bigyan lang yan. 36. 36. 36. Gamitam. Ay, 300 latan. Gamitin dapat ate calculator. Muna naglapat sa cellphone na eh. Kasing lapad na tamugin mo ah. Ayun ako, utang ato. Hindi na oh. Sa palin sa ata ah. Atin na yun. Adi ko ah, kanyata ata may isa. Alarm ate. Nay na kadya pa na listan pa na eh. Hindi kami kakatang tawar. 85. Nay, dadakala doble ada. Okay, pati direct porsyento yung ilaw. Ngayon. Ate Jay. Kwintaan kita din na eh. Nakakawinta di kadamon na eh. 69. Ha? 69. Dapat tagtali kayo ito. Pero 70 na lang. Dapat palaspas ko mga 300 din niya. Dapat aja rin ito pakonsuelo ko mamit. Sa bibingay ito dyan, sirop ba yun? Nagbayag magkwinta ito yun. Matibak sa naman ha. Di ka mabalin di Amerika. Pang barangaya lang. 264. Hindi 54. Ayun, 264 ang nagaro. Kopyahan talang mo ito dyan dito marigatan. Mati ah, pagpugmain nyo karo tapi. Ay kasi ya. 264 ang nagaro. Kopyahan na ito. Yan tumot papatsin. Wala yung nagkopya di babasa eh. Oh, manaw. 269. 16 na 264 magaro din na tumapatsin. Galing ka. 250, tanay, 19, 11, 261. 50.
261 na tayo. Wine! 250 yata rin. 250 ata kuha na kita butal na 260 tao. 260 tao, 12 na ito butal na. Kaparigatin na, nakakalkulator ka pa eh. Anong kalkulator? Bulang ko karoon. At abay sa baka supply kami ta. 13, o di 263. Pwede kasama to. Wala man natin 10, 13, o 263. 250 din eh. Oy. Plus 13. So, So, 86 natin ngayon. Okay. Oh, total mo na. Total mo. Okay. Okay, tataman. Pintaman natin tutak mo. Jay, Hatawang kalkulator. dito balayan. Boss, kalitan. Dali mo. Ate yun eh. I-compete ko pa dyan. Oh, compute na video ba eh. Sa bantubay. Pagkat ko wala rin. 72. 273. Sigat ka man po. 276. 2, 4, 5. 262. Boss, napunta ka. 278,600 CTM. 635 yan. Okay. 270, tapi mabot 270,000. Ang pa gusto? Mali ata ko am. Dapat i-quit natin. Sorry. Ulita mga na lang. Hindi mo lalay. Plus dyan plus. Ako'y balimat na malugi kayo ng gatang niya. Plus gaya nga dyan. Oh, ano? 1, 2, 3, 4. Pili ka 5. Nga mating pingwin. Laing umot 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 76 lang mga natin. Kasi agay. Damot tikwe nan. Ay, naggulo ka. nabuting ka siyam-siyamitan no. Sumunutin. Ata. Ulitang namin ay. Hindi ka sigurado. 72. 73, 1, 2, 3. 78. Okay, kalkulato niya. 276. Awang pa ito, 76 mo. Ah, 260 to. 260 tao. 265. Ganda na agad sa Ito, amin may yung peg na binatag dyan. kwinta. Awang mo ni kurang-kurang mo ta. Pero dyan sama ati cellphone ko. 271, 266, 261, 262, 263, 266. Yan, 300. Pagkuhan, Apo na kan? aking kinakuhan, 3,150. 150. Pura nagkalindusan ng dress. Ato bayad na ito, ya. Bartagal na damdama. Sige, ano, kasatay ko mato, isa bala ati ko na to. Kamti ko na ito ni pre. Punta kami. Hanggat bay pa. Ah, Oh, sige. Apa yata? Ay, portion tao. madi, adi kanya sa bala to, nakawala to. Ito na, ipagpasa mo na. Oh. Ibawas ng tutan. Madi ba sa kabit to, ikong tabaw. Total mo ata ni Talo. Nandres, nalpasan na eh. Siguro, di kom jayon. Oh, talitan. Alam, may bayad na naman na. Ito, ako bilang na pala ngayon. Pau. Hindi nga pag-inuman ng dress. Taman? Bayad lang utang ata, pag inom mo naman eh. Yung siling man tamatamon eh. Mall balak ka mo ng mutang eh no. Bilin lagi. Double check, double check. Bilang ka. Ano pa rin? 47? 47,250. 47. 47,250. Ayun, thank you, boss. Thank you, boss. Congratulations. Tumangsan tumanan. No, makapit man ng dresan. 47. Yun. Manubutan lang. 250. 100. Ako mo, tsaka pinunas. Bigyan niya ako 50 boss. Madi, dito na kopya ko. 50. 50. Ano, pareho yan. Bariyan mo prekoy. Ako, 50. Dos ada. Yun. Yun. Sa kwan. Ano may tibingay. Itibingay. 50. Yun. Ay, matikin niya, boss. Kanya na. Oh, Diyan, okay, diyan. okay. Diyan, Thank you. boss, thank you. Okay. Oh, ingat kayo, boss, ha. Okay. Ingat kita dalan. Okay, okay. So, sige. Goodbye. Uy, tandan ko nga nagmeron. Ganda ka man lang ako na. Tagari ka. Andres, nagligat bilang, ha. Stuma dyan, stupid nga upa mo na. Punay mo tayo. Ay, stupid. Saka, pali na dyan. Tengarod kan. Lollipop na ta kanya mo. Teka, di minumin. Lahat.